Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, umakyat na po sa 43 ang kabuang bilang ng fireworks-related injuries sa Region 1 mula Disyembre 21 hanggang Disyembre 27 ng kasalukuyang taon. Ayon sa datos, may dagdag na 23 na kaso na naitala noong Disyembre 27. Gayunman, mas mababa pa rin ito sa 15.7% kumpara sa naitalang 51 na kaso sa kaparehong petsa noong 2024. Batay sa tala, kabilang sa mga pangunahing sanhi ng mga pinsala ang paggamit ng unlabeled firecrackers na 5-star at plap-plap. Pinakamaraming apektado ang mga nasa edad 30 hanggang 34 na taong gulang na bumubuo ng 18.6% ng mga kaso, habang 79% naman ng mga biktima ay kalalakihan. Samantala, patuloy ang panawagan ng Department of Health Ilocos Region 1 sa publiko na magdiwang ng responsable sa pamamagitan ng pag-iwas sa paputok at pagsunod sa road safety at pagpapanatili ng malusog na pamumuhay bilang bahagi ng kampanyang Ligtas Christmas, magdiwang ng healthy at ligtas. Kaugnay nito na tiling nasa Code White Alert ang lahat ng mga pampublikong health facilities sa Region 1 mula December 18 hanggang Enero 5 ng susunod na taon upang tumugon sa mga emergency, habang patuloy ring ipinatutupad ang zero balance billing sa mga DOH hospital sa panahong ito. IFM News. IFM News. IFM News.